Buksan natin ang ating mga Biblia at pakibahagi po ninyo ang inyong Biblia kung sakaling wala pong dala ang inyong katabi. Dito sa libro ng Epeso, Kapitulo 6, versikulo 10 hanggang 18. Epeso, Kapitulo 6, versikulo 10 hanggang 18. Ako po'y babasa sa Ilocano habang ang ating team ay ipa-flash sa screen ang Ingles. Nais ko po na ang lahat ay makinig ng taimtim, maging kayong mga nasa AB, makinig kayo habang kayo ay tumutulong sa ating online service. Verse 10, basahin natin lahat ng sabay-sabay. Read. Panungpalan na kakabsat, agsariked-ked kayo iti Apo, ken ti pigsa ti pannakabalin na. Ikawesyo ti amin akabal ti Dios, tapno mabalinyo ti agtalinaed, abumusor kadagiti panangalilaw ti sairo. Tati panakidangadang tayo ket saan a maibusor iti lasag ken darat. No di ket maibusor da kadagiti ar-ari, kadagiti man nakabalin, kadagiti agtuturay ti sipnget, daytoy alubong, kadagiti espiritu ti kinadakes, ijay nangangato aluglugar. Gapuna alaen nyo ti amin akabal ti Diyos, tapno mabalin nyo ti sumariked-ked ti dakes nga aldaw. Ket inton na isagana yon amin, at da kayo asititibker. Bumileg kayo nga rod, asibabarikes kayo ti kinapudno. Ken si kakawes kayo ti kabal ti kinalinteg. Ket si sa sapatos kayo ti panakaisagana ti ebanghelyo ti kapya. Kang runaan na unay, alaen yo akalasag ti pamati. Isu amabalin yun to a panagsarapa, kadagiti isu amin a dumardarang agayang ti dakes. Alaen yo met apan nakakabal, ti ulo ti panakaisalakan, ken ti kampilan ti espiritu, nga isu ti sao ti Dios, ngagdawdawat kayo akan kanayon, kadagiti dawdawat ken karkararag babaen ti espiritu. Ket agsalukag kayo, amabuyugan ti amin a panagtalinaed, ken panangidawdawat kadagiti so amin asa santo. Purihin ang Diyos sa kanyang salita, nawa po ay makinig kayong lahat ng taimtim. Pwede na kayong umupo. Sino po sa inyo dito ang magsasaka? Farmer. Anong oras po kayo bumabangon ng madaling araw? Anong oras? Alas 5? Alas 4? At pagkabangon, siyempre pagkatapos ng devotion, inihahanda ang mga gamit. Sapagkat sino ba naman ang sasabak sa bukid na wala man lang gamit na kanyang gagamitin? Tama po ba? Sino po sa inyo ang mga karpintero? Taas ang kamay. O mga mekaniko? Karpintero, mekaniko. Taas ang kamay. Okay, karpintero, mekaniko. Pagka gumising kayo ng umaga, bago kayo umaalis ng bahay at tumutuloy sa inyong mga trabaho, inihahanda ninyo ang inyong mga gamit pangkarpintero. Tama po ba ako? Sapagkat sino ba ang karpintero na sasabak sa kanyang trabaho na wala man lang martilyo o metro o lapis o kagamitan na kanyang gagamitin sa kanyang trabaho? Tama? Tama, tama? Sino po ang mangingisda? Sinisigurado ninyo at sinisiguro ninyo na bago kayo pumalaot, walang butas ang inyong mga lambat. Kaya nga pagkagaling pa lang sa dagat, pagsampa, sinecheck na kaagad yung lambat na kung may butas to at tinatahi sapagkat sinisiguro na bago pumalaot, ready ang lambat na panghuli ng isda. Sapagkat sino ba ang mangingisda napapalaot na wala man lang lambat at tinanong, gayem, anat usaram nga pagkalap,
kat kunana makitam digiti imak kentakyak ko. Sipawag dagita mataan kada flying fish. Tiliwag dagita amin nga kurita ken pusit babaan ka dagiti nga imak. Tama ba ako? Inihahanda niyo po ang inyong gamit. Kaya sa lahat ng aspeto ng buhay, mapamangingisda, magsasaka, karpintero, at maging sa mga estudyante, hindi ka magtatagumpay na wala kang dinadalang gamit o tools upang matagumpay ka sa iyong gagawin. Sa usaping Kristiyano, tayong mga mananampalataya, nakikinig ho ba kayo? Lahat po ba ay nakatune in sa ating mensahe ngayon? Bilang mga mananampalataya, ang Diyos ay nais niyang bigyan tayo ng tagumpay at pagpapala bilang mga mananampalataya. Subalit, kinakailangang ating isuot o dalhin araw-araw itong tinatawag na whole armor of God. Inihalintulad ng Biblia ang buhay Kristiyano bilang isang mandirigma, sundalo, may kalaban at vulnerable siyang matalo, subalit pwede siyang manalo. We need to be able to conquer and be victorious every day. You are either a victor or a victim. Ikaw ay matagumpay o ikaw ay binibiktima ng dyablo. Dito sa ating binasa, sinabi dito ni Apostol Pablo ang lahat ng mga elemento o piyesa na kinakailangang isuot ng Kristiyano. We call it the whole armor of God. Kayong mga bisita o bago sa pagbabasa ng Biblia, sana ay maunawaan ninyo na ang Kristiyano ay hindi lang estudyanteng nag-aaral ng Biblia, hindi lang po siya servant na maglilingkod sa Panginoon, hindi lang po siya steward na pagkakatiwalaan ng Diyos ng pagpapala upang matagumpay siya bilang servant, bilang steward, tatandaan niya na merong mga potensyal na kalaban na pwedeng humadlang, humarang, at sumira sa plano ng Diyos sa kanyang buhay. At nais kong maalala o maipaalala sa inyong lahat, malamang ay nandyan ka nakaupo, pero bukas makalawa, pwedeng masira ang lahat ng plano ng Diyos sa iyo. Kaya't kinakailangan na ang Kristiyano ay magbantay. Sabi ng Bible, be sober and be vigilant. Kung papaano na binabantayan mo ang mga alaga mo para hindi magkasakit. Sapagkat pag nagkasakit, apektado ang kanilang paglaki, apektado ang kanilang panganganak. Ganon din po sa atin, kailangang mabantayan natin ang ating Christian life. Let us watch and be vigilant of our Christian life. Para po tayo ay lalago at maging mabungang Kristiyano. Alam niyo po, kung may mga lumalapit sa akin para humingi ng panalangin, katulad niyan, si Laika ay nagre-review sa Laguna. Nung siya ay lumapit at sinabing, Pastor, pag-pray mo kami, ako'y magre-review sa Laguna. Ang sabi ko sa kanya at palagi kong ipinapaalala, at ito ay lagi kong sinasabi sa mga ina-advise ko, I want you to watch for your Christian life. Mawala na ang lahat, wag lang yung pananampalataya mo. Wag na wag mong ikokompromiso ang Christian life mo. Yan ang tanging biyaya na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo. Bantayan mo ang Christian life mo, ang pananampalataya mo. Ina-advise ko yan. Halimbawa, itong si MD, pulis, bantayan mo ang spiritual life mo. Bantayan mo ang testimony mo.
Bantayan mo ang paglilingkod mo. Sapagkat pag hindi mo binantayan, may satanas, may kaaway na sisira sa spiritual life mo, sa testimony mo, at sa paglilingkod mo. Kaya maraming mga members na kahit nasa church, pero hindi nakikita ang tagumpay ng pagiging Kristiyano nila sapagkat hindi nila binabantayan ang kanilang spiritual life. Binabantayan nyo ba ang spiritual life nyo? Binabantayan nyo ba ang inyong testimonyo? Baka naman, amen ka rito, pero inom ka ng alak sa labas. Sigarilyo ka ng sigarilyo sa labas. Sugal ka ng sugal sa labas. Pero nasa church ka. Anong kwenta nun, mga kapatid? Bantayan mo ang spiritual life mo, bantayan mo ang testimony mo. What people see in you, at bantayan mo ang paglilingkod mo sa Panginoon. Kayong mga choir members, mga orkestra, yung iba sa inyong orkestra, dati tumutugtog kayo, ano ngayon? Bantayan mo ang paglilingkod mo sa Panginoon. Dapat sabihin mo, Panginoon, I don't care, but I want to have a sound spiritual life. Ibig sabihin ng sound, healthy ang spiritual life ko. Maayos ang aking pakikitungo sa iyo. Natarnaw ka na dalos ti pusok ti imatang mo. Kat dagiti sasaom si bibiyag da kanyak. Lord, gusto kong bantayan yan sa aking buhay. Nais ko, Panginoon, na kahit gaano karami ang problema, challenge at hadlang, Panginoon, magagawa ko pa ring maglingkod sa iyo. Babantayan ko ang aking paglilingkod. Na kahit sana linggo, panahon na kumita ako ng pera, pupunta ako sa church, uunahin kita. Panginoon, babantayan ko ang priority na yan. Iingatan ko yan, hindi ko yan i-compromise, hindi ko yan ibebenta sa jablo dahil lamang sa kikitain kong 500. I will not sell my priority to only 500 pesos. Panginoon, hindi ko ipapamukha sa iyo na 500 pesos lang ang katapat mo. Kundi, Panginoon, kahit 1,000 pa yan, kahit 2,000 pa yan, Lord, hindi ka worth 2,000, you are worth all of my life. And I am willing na talikuran yung pagkakataon na kumita sana ng pera, pupunta sa church, sasamba, magpapasalamat, makikinig ng iyong salita, ka-fellowship ka, Lord God, babantayan ko yan. Panginoon, sa trabaho, babantayan ko ang aking testimony. Gusto ko ng aking mga kasama, mga kaibigan, makita nila si Kristo sa akin. Mahirap, Panginoon, sapagkat malakas ang tukso, malakas ang hatak ng sanlibutan, pero Panginoon, mahal kita, ikaw ay nasa akin, ako ay nasa iyo, and I want the world to see who you are in my life, who I am in you. I want them to see you in my life, dear Lord. Babantayan ko yan. So nauunawaan niyo, mga kapatid, na ang Kristiyano'y hindi lang basa ng Biblia, panalangin, routine o habit. Meron po siyang awareness na saan man siya magtungo, hindi man araw ng linggo, Lunes hanggang Biyernes, aware siya sa kanyang sarili na may Panginoon siya, siya ay anak ng Diyos at kailangan niyang bantayan ang kanyang Christian life. Ang tawag po dyan is spiritual warfare. You are aware that you have an unseen enemy. You are aware that you have not only an unseen enemy, but an enemy na ang plano ay sirain ang buhay mo. Sirain ang pamilya mo. Sirain ang mga anak natin. Sirain ang ating church. Sirain ang ating pagsasama sa paglilingkod. There is an unseen enemy. That's why we need to watch. We need to be vigilant if we are to succeed in serving God, in glorifying God, in reaching more souls for the Lord Jesus Christ. We need to watch and be vigilant in our Christian life. Magbantay ka sa spiritual life mo. Now, praise the Lord
Dahil kung ikaw ay may ganong awareness na kailangan mong bantayan ang spiritual life mo, ang sagot po dyan ay yung ating binasa. Na kinakailangang isuot mo ang whole armor of God. Because this armor are your spiritual weapon, your spiritual defense that will protect you, that will protect your vulnerable spots in life. Alam ng dyablo ang kahinaan natin. Alam ng dyablo kung saan kanya titirahin. Alam niya kung papaano kanya i-discourage. Alam niya kung papaano kanya i-disappoint. Hanggang sa dumating sa punto na maupay ka kat di ka nagserbi ti Apo. Alam niya. But praise be to God. Binigyan po tayo ng aral sa Biblia kung ano yung mga spiritual weapon na dapat nating isuot bilang pandepensa ng ating vulnerable spots. At kahit tayo'y atakihin ng dyablo ng mga paligid natin, mga kapatid, tayo po ay makakatindig ng malakas, matibay, at nagpapatuloy sa Panginoon. Amen po ba? Ano bang ibig sabihin ng armor of God? Ang ibig sabihin ng armor of God, the central truths of Scripture that make up the spiritual defenses of the believer. I pray, mga kapatid, na ma-realize ninyo na kailangan natin isuot ang mga depensa na ito. Tatandaan niyo po, bilang isang ilustrasyon lamang, para ma-appreciate nyo itong ating pinag-uusapan. Kasi pinag-uusapan natin Christian life mo. Alam nyo po ba kung bakit meron tayong military at pulis sa ating bansa? It is to protect families, the government, from foreign elements that will destroy our system and our families. Anong mangyari sa bansa pag wala tayong militar, wala tayong pulis? Sasakupin po tayo ng kahit sino. And as a nation, we cannot prosper, we will lack stability, families will get out of this country. That's why our defense must be alert, must be vigilant. Our president must be vigilant to watch out for elements that can potentially ruin the program of our country towards its progress. Nasa galing ng presidenteng magbantay, mga kapatid. Kaya nga nung panahon ni Duterte, anong ginawa niya? Pinuksan niya ang droga. Bakit? Naniniwala siya, ito ang sumisira ng bansa. Gusto niya ngang itaas yung death penalty na maging batas. At alam nyo, ang death penalty, kailangan talaga yon. Sabi ng iba, Pastor, pro-life tayo. Hindi ba ang death penalty, kamatayan yon? If you are pro-life, you are for death penalty. Because death penalty is the only way to preserve life. If you want to preserve life, aalisin mo yung mga tao, yung mga bagay na sisira ng buhay. So nakikita nyo, mga kapatid, ganyan sa bansa. Kaya binababa ko yan o dinadala ko yung ganyang object sa buhay mo bilang Kristiyano. The Lord wants to bless you. The Lord wants to use your life, but you need to watch and be vigilant. Ngayon po, tignan natin yung mga pyesa dito sa whole armor of God. Pag umaga na, paggising mo sa umaga at ikay manalangin, ang dapat una mong laman ng panalangin mo, siyempre batiin mo ang Panginoon. Ito, sabihin mo, Good morning, Lord. Thank you for assuring me of victory today. By faith, I choose to follow your battle plan and to prepare myself according to your instructions. Yan ang panalangin mo sa umaga. And to prepare yourself for the battle ahead. Ang una po na piyesa na kinakailangan mong isuot sa panalangin mo ay yung sinabi ng Bible, your loins girt about with truth.
Ang una po ay yung tinatawag na belt of truth. Pakisabi nga nating lahat. Hanggang sa likod, malakas po nating bigkasin, belt of truth. Ang belt of truth, kagaya po ng nakikita nyo sa picture, ito po ay isang nakapalibot sa baywang ng isang sundalo noong araw para hindi po malaglag yung kanyang mga weapons, hindi po malaglag yung kanyang lower garment, at hindi po niya kinakailangang iniisip na hinahawakan yung damit habang nakikidigma. Kundi pag ito is already geared, just like a seatbelt, it is fully fastened, he does not have to worry whether yung lower garment ay mahulog o yung kanyang damit ay maalis, but he will only be focused on fighting. Ibig sabihin, safe na po siya. At wala pong ibang makakapagbigay sa atin ng buhay nga natalged can save, but the truth. So how do you put on in your prayer? Ganito po ang panalangin dyan. Okay, next. By faith, I put on the belt of truth. Next, ang sasabihin mo, renew my mind to what is true. Panginoon, i-incline mo ang aking pag-iisip sa kung ano ang tama. Next, fill me with truth. Punuin mo ako ng pawang katotohanan. Next, expose in my heart the lies that I am tempted to believe. Pakita mo sa akin, Panginoon, yung mga kasinungalingan ng dyablo na napapaniwalaan ko. Ipakita mo yan, Panginoon. I am tempted to believe. Because we are surrounded with temptations. Do you know what is a temptation? A temptation is a seeming truth. Parang totoo, pero hindi. Yan po ay temptation. Akala mo, pero hindi ka dapat nabubuhay doon sa inaakala mo. Dapat ikaw ay nabubuhay doon sa kung ano ang sinabi ng Panginoon. Next, in your prayer, you will say, Dear God, the truth is that you are a sovereign God who loves me and cares for me. The truth about me is that I am your child. Hindi ko kinakailangang gayahin ng F4. Hindi mo sila anak, anak mo ako. Hindi ko kinakailangang gayahin ang mga sikat sa mundo. Sapagkat hindi mo sila anak, ako ay anak mo, ang dapat kong gayahin, si Kristo. The truth about me is that I'm your child, you bought and paid for, that nothing can separate me from your love. Fill your mind with truth, katotohanan. Number 2, not only the truth, but secondly, the breastplate of righteousness. Ito pong breastplate of righteousness ay inilalagay po yan dito sa chest, surrounding the area, front and back. But most of the time, it's front, made up of metal, sometimes of wood, or makapal na leather. And potentially, it covers the vulnerable part of your body, which is your heart. And so, inalintulad po, yung righteousness bilang breastplate to protect our heart. So when you pray, you will say, by faith, I put on the breastplate of righteousness. Today, I am committed to doing what is right. Lord, ngayong araw na ito, ang gagawin ko ay pawang tama at walang mali. Sapagkat in a given day, there are many unrighteous or wrong teachings, wrong emotions, wrong move. When you talk about the heart, ang pinag-uusapan po natin dyan, when the Bible speaks of the heart, it also refers to the mind. Kung minsan ang sumisira sa atin ay hindi po yung mga problema, kundi yung maling paningin natin sa problema.
So the only weapon that you can have to be victorious over your problem is right thinking. Everything around you may not going right, but if you have the right thinking, you are okay. It is the right kind of thinking. Tama ang pag-iisip mo. Kaya nga, pag yung isang tao, sinasabihan sa kanya, anong sinasabi? Ikaw ba'y nasa tamang pag-iisip? Bakit mo ginawa yan? Nasa tamang pag-iisip ka ba? So if we are to really be victorious over our struggles and battles in life, we need to have the right mind. Also, when the Bible speaks of the heart, it also refers to the emotion. Damdamin. Meron tayong mga damdamin na ating ina-accommodate sa ating buhay na hindi naman ho dapat nating maging damdamin. So, ibig sabihin, manalangin ka, sabi mo, Lord, dapat ko bang maramdaman itong hatred? Should I need to fume? Or should I forgive? Agburak ba ti dapat gurak ang darak iti gurak kingkwana uno dapat pakawanag apo? What should be my right emotion? Anat husto nga mariknak apo? Kaya tignan niyo po, bakit maraming Kristiyanong wala na sa church sapagkat bumigay sa maling emotion? Yung iba, bumigay sa unbeliever. Ayun, wala na sa church. Yung iba, may kagalit, kaya ayaw nang mag-church. Bumigay Kaya kahit pa sino ka, kahit gaano ka kayaman, pag mali ang pag-iisip at mali ang emosyon, bagsak ang Christian life mo. At pag bagsak ang Christian life mo, ano pang buhay ang may pagmamalaki mo? Bagsak ng Christian life mo, meron ka pa bang may pagmamalaking buhay? Wala na. Kaya bantayan mo yan. Bantayan mo yung isip, bantayan mo yung puso. Paano mababantayan? Sa pamamagitan ng panalangin ito. I-confront mo ang mga isip mo at nararamdaman mo, sabihin mo, Panginoon, kung may mali sa aking mga nararamdaman, kung may mali sa aking mga iniisip, palitan niyo po kung ano ang tama. I will put on the breastplate of righteousness. Ngayon po, pag puso ang pinag-uusapan sa Biblia, hindi lang po isip, hindi lang po damdamin. Ang puso sa Biblia ay related po sa pagpasya o desisyon o pagpili. Tandaan niyo po na araw-araw, ang buhay natin, resulta ng ating mga pinipili. Nandito ka ngayon kasi pinili mo. Sino po sa inyo ang pinilit? Ang pinili at pinilit, isang letra lamang ang diferensya, pero ang kahulugan, malayo ang kahulugan ng bawat isa. Sana po hindi kayo pinilit, kundi ang pagparito mo, pinili mo. Alam ko ang iba sa inyo kaninang umaga nag-iisip, ano kaya? Pupunta kaya ako sa church? Sabi ng human nature mo, wag na, pagod ka. Pero nung nanalangin ka, Panginoon, regardless of what I feel, regardless of my physical condition, I'll do what is right. I'll go to church. I will honor you. I will worship you. I have so much to thank you for. Kaya pinili mong gawin ang tama. So isipin mo na lang na hindi mo lang linggo ginagawa yan, kundi kada umaga. Sineset mo ang sarili mo na sa pagharap ng trabaho at tao at problema at lahat ang nakaset sa'yo, I'll do what is right. I'll do what is right. I'll do what is right. Sometimes doing what is right is not popular and not all that is popular is right. Hindi lahat ng tama sumisikat at hindi lahat ng sikat ay tama. Pipili ka, kasikatan o tama.
Ang kasikatan, pandali ang kaligayahan. Pero pag pinili mo ang tama, kahit mahirap, lifetime ang blessing niyan. So dapat maintindihan nating lahat na dapat ang buhay natin nakapundasyon sa tama, ang puso natin, mahalin natin ang tama, sa isip natin, gusto nating gawin ang tama. And that is why the Bible says you put on the breastplate of righteousness. Panginoon, tulungan mo ako ngayon. Gagawin ko ang tama. Next, I pray that I would be known as one who does what is right regardless of what it costs me. May I be that kind of person, dear God, na gagawin ko ang tama no matter what it costs. No matter what sacrifice I have to make. So I will allow the righteousness of Jesus Christ to shine through me today. Sanang makita ng mga tao sa akin ngayon ay kung gagaano matuwid ang Panginoon, yan ang makita sa aking buhay. I will do what is right. Hindi ko man makita ang lahat ng consequence, pero alam ko, yun ang pinaka-wise kong gagawin. I'll choose what is right. I will do what is right. Pangatlo po, di tapos ka na sa 2 pyesa. Nasa iyo na yung belt of truth. Nasa iyo na yung breastplate of righteousness. Pangatlo, the sandals of the gospel. The sandals of the gospel. Ito po ay protection sa paa ng sundalo. Nakakita ka ba ng sundalo pupunta sa digmaan, saka-saka? Ano yun? Kickboxing? Ano yun? Anong tawag doon? Yung sa paa lang? Taekwondo? Tingnan nyo si MD, magre-rescue ng gulo, saka-saka. Ano yun? Taekwondo? Paano kung may baril yung kanyang rirespondihan? Bakit wala kang sapatos? Matibay tong aking dapan, you know. Sarapaan ta dapan ko ta sapatos. Deta bala. The sandals of the gospel. Makinig kayong taimtim, mga kapatid. Papaano natin isinusuot to? Sa panalangin ganito. By faith, I put on the sandals of the gospel. I am available to you. Use me in the lives of others. The sandals of the gospel represent our ministry bilang mga Kristiyano sa mundong ito. We are salts, lights, na ang mga tao sa pamamagitan ng ating presensya sa kanilang kalagitnaan, maramdaman nila ang presensya ng Panginoon, matikman nila kung sino ang Diyos sa kanila through your life. Panginoon, sabi mo, sana makita ng aking family ang ilaw mo sa aking buhay ngayon. I pray that in my conduct and speech, I would accurately represent you. Make me a calming presence everywhere I go. Sana ako yung tao, Panginoon, na pag naguguluhan ang lahat, ako yung instrumento na nakakapagdala ng kapayapaan. Use my life to inspire others to have a heart for you. Help me to be soul conscious. Kaya ang prayer mo, Panginoon, magdadala ako ng gospel tracts ngayon. Saan man ako magpunta, sana ready akong mag-share ng ebanghelyo. At kung may mga magtanong tungkol sa Biblia, sana tulungan mo akong maging handa na sumagot sa kanilang mga katanungan. Patungkol sa Biblia, patungkol sa ebanghelyo. I will put on the sandals. Who among of us are aware of that every day? Kita mo? Ang sikreto ng masayang Kristiyano, yung ikaw ay lumalabas, may dala kang gospel tracts. So that wherever you go, you share the gospel of peace. Number 4, the shield of faith. As you can see in the picture, meron pong mga aspects sa buhay natin
o sa ating katawan na hindi matakpan ng breastplate, hindi matakpan, hindi kayang depensahan ng belt. That's why we put on the shield of faith. At ano naman itong shield of faith? From the word faith, pananampalataya. I now take up the shield of faith. My faith is in you and you alone. Panginoon, gusto kong maalala ko lagi na kung wala ako, Diyos ka pa rin. Pero pag wala ka, wala akong magagawa. And the only way that I could overcome these things that give doubts, discouragement to me, is through my faith in you. Apart from you, I can do nothing. Apo no awang ka, awan mapaaramidak magudilak itata. In you, I can do all things. The shield of faith means everything that comes against me must come through you, for I am in you. Kumbaga apo, bago nga dumteng kanyak digitoy, si kaapo timang sarapa. Because my faith is in you, you are my shield of faith. Kaya't nangasawan awang buteng mo kakabsat. Uray umay, iti sakit. Ni Apo Diyos ti umunang kakaslamang sarapa dayjay. Hangat ay hangkag, sakit. Ngamhan nakakaya nga upayan dayjay sakit. As you walk without sin on this earth, Panginoon, nung ikaw lumakad sa mundong ito, hindi ka nagkasala. Live without sin through me today. By faith, I claim victory over, eto na, nakablangko yan ha, panalangin mo, Panginoon, I claim victory over, ilagay mo na, ano yung mga temptations that you will face. Panginoon, sa buong maghapon na ito, ang weakness ko, barkada. Pagpunta ako sa mga barkada ko, nadadala ako, maisurot dak-apo nga makiin-inom. Lord, I claim victory by faith. Hindi ako tatalaban ng kanilang imbitasyon. Pag sinabi sa akin, bagik tapulutanan, bagim tauin umunan, kunaktuking kwa na apo, awanan, tisapsapulin yon, natayan. Di mo't si ka ni Berto. Siyak nga agpaiso ni Berto. Ngam saanan nga ni Berto, ti makinkuka deto, ikukuan ti Apo. Kaya't nga sawan, ti Apo ti pangsarapam kadakwada. Ti Apo ti isarang mo kadigita nga temptations ti biyag mo. Di kat hanna ka maala, hanna ka mapagbaligyan, di kito'y nga mangdadaal tinapintas nga plano ti Apo kan ka, because you're able to resist them, these burning arrows through your shield of faith. Naawatan nyo kakabsat? Di kat amom, sabalin to jeragsak mo dete, umaydan tuking kan. Ne, padre, bagi mita arak, kwam tapulutanan. Kakunam kadakwada sa anan, nalpasak digitan, natayak kadigitan. Kukwayo na ta amin na pulutanan kan inuman, basta siyak sa bali akon. Pag na-resist mo ang temptation na yan, sa bali jeriknam nga balay kay kunam, thank you Lord, na pagtagumpayan ko na. Umaydan tuman tumbigatan, kaskas din tulat tamanan. Awanan kanyak deta, nalpasak digitan. Kukwa na kunti Apo, na pagtagumpayan mo, shield of faith. Makikita mo, the more you resist the temptations around you, tumamtamis nga sumamsam iti panagipagpagnam iti Apo, adadda nga mas nagiging makahulugan ang pag-a-attend mo ng church, nagiging mas madamdamin ka sa iyong paglilingkod sa Panginoon, sapagkat nagagawa mong i-deny ang sarili mo sa mga bagay na ito na pagtatagumpayan mo through your shield of faith. Number 5, helmet of salvation. Panginoon, I will put on the helmet of salvation. Ang helmet of salvation ay isang pagpapaalala sa iyo na ikaw ay iniligtas na ng Diyos.
na iniligtas ka niya mula impyerno. At sabi mo, Panginoon, niligtas mo na ako mula impyerno, kaya dapat hindi na amoy impyerno ako. Pambihira, hindi ka nang itinatapon sa impyerno, amoy impyerno ka? Amoy usok ng sigarilyo? Kaya sabihin mo, Panginoon, niligtas mo na ako mula impyerno, hindi na dapat ako amoy impyerno pa. Niligtas mo ako na para langit, kaya dapat, Panginoon, makita ang glory ng langit sa aking buhay. Niligtas mo ako mula sa kasalanan upang ako ay maglingkod sa iyo, Panginoon. The helmet of salvation is a prayer that reminds you of the direction of your life. Praise God! May direction na ang buhay mo. At ang direction na yan ay hindi na sarili, hindi na ang dyablo, kundi ang direction na yan ang nagdidirect sa iyo, walang iba, kundi ang banal na Espiritu ng Panginoon sa iyo. Isipin mo that whole day if you are mindful of that shield of faith, that helmet of salvation. And last, number 6, the sword of the Spirit. Sabihin mo, Panginoon, makikita ko dito sa lahat ng mga binigay mo na pyesa, lahat ay depensa. Kailangan ko ng pang-opensa. Nakita niyo po? And that is the sword of the Spirit. Lord, I will claim. Ang sword of the Spirit is the Word of God. Ang gagawin mo dyan ay ito ay panalangin na kung saan dito mo hinuhugot yung mga salita ng Diyos at ito ang iyong kiniklaim sa Kanya. You take scriptures from the Word of God and you make it your prayer and say, Lord, ang sabi mo sa iyong salita, but my God shall supply all your need. Panginoon, hindi ko maiwasang mangamba na may mga pangangailangan, may mga utang na dapat bayaran. Pero kiniklaim ko ang sinabi mo that you will supply all our need. I claim this specific promise. Tandaan niyo po ito ha. Ang sword of the Spirit ay isang panalangin that will remind you of the promises of God for you. Hello? That Lord, I will go victoriously because you said, thanks be unto God which giveth me the victory day by day. Na Panginoon, kung meron pong akong ma-encounter na labag sa kalooban mo at laban sa pananampalataya mo, ilalabas ko sa aking bibig ang salita, yan ang pangontra ko sa mga bagay na ito. Pag meron pong nag-alok sa akin ng ganito, sasabihin ko sa kanya, alam mo ang sabi ng Bible? Pag ang aking mga kapitbahay ay sinabi sa akin, di ka kumaagpalwalo, sasabihin ko sa kanila, there is no prayer for the dead in the Bible, only prayer for the living. Gagamitin ko ang salita upang pangharap ko ito sa mga maling turo, maling doktrina, at maling impluensya sa buhay. Di ka kuma agbartag tapno malipatam ta problema yo nga pamilya. Sasabihin ko sa kanya, hindi, ang sabi ng Bible, casting all your cares upon Him. Gagamitin ko, Lord, sa araw na ito at tulungan mo ako, Holy Spirit, na pagdating ng moment na kailangang may maalala akong Biblia na pangsuplat, pangontra ko sa mga bagay na ito, sana po maalala ko kung anong scripture sa Bible yan. Hello? Oh, pag sinabi sa yung ganyan, ibabagsak kita sa score mo. Pag hindi ka sumali sa Miss Universe, ibabagsak kita pag hindi ka nag-participate sa ganito. Sasagutin ko siya, Ma'am, I'm sorry, pero ang sabi ng aking Bible, glorify God in your body
and in your spirit which are God's. I cannot participate nor partake in the activity because my body is for the glory of God. Yun ang pangontra mo, salita ng Diyos. Papaano po napagtagumpayan ni Jesus ang Panginoon Kristo ang dyablo? Ang lagi niyang sabi, nasulat sa Biblia. As it is written, kung sabi ng dyablo sa kanya, gawin mong tinapay ang bato. Sumagot si Kristo, sinulat ng Biblia, men shall not live by bread alone. Napatahimik ang dyablo. Sabi ng dyablo sa kanya, dinala sa mataas, sabi niya, tumalon ka sapagkat ikaw ay sasaluhin ng mga angheles. Anong sabi niya? The Bible says, thou shalt not tempt the Lord thy God. Nung sinabi ng dyablo sa kanya, nakikita mo ba itong mga kumikinang na kaharian, mga kayamanan ng mundong ito, lahat yan, ipagkakaloob ko sa iyo. At bilang tao, siyempre sabi mo, wow, gusto ko yan, kunin ko lahat ang aking makukuha. Pero sumagot si Kristo at sinabi niya, ang sabi ng Biblia, thou shalt worship the Lord thy God, and Him only shalt thou serve. Kaya sa anumang tukso na dumating sa iyo, na ito ay ilayo ka sa Panginoon o pilitin kang tumalikod sa Panginoong Diyos, sabihin mo, Panginoon, isuot ko itong sword na to, kukunin ko ang mga bersikulong ito. Ito ang aking pangontra, ito ang aking panlaban. Mga kapatid, hanggat na bindisyonan nga bulong ti pangontram ken Satanas, no di ket tinabendituan nga sa uti apo ti pangontram ken Satanas. Pandagat mangalat bulbulong nga pabindisyonan ng taiso kanot pangontrada ken Satanas. Yung iba naman kukuha ng krus. Satan, get away from... Yung krus ang pangontra niya. Hindi po yun. Ang pangontra natin ay ang salita ng Panginoon. So Lord, kunamon, I go now, rejoicing that you have chosen me to represent you in this world. May others see Jesus in me. May Satan and his host shudder as your power is manifest through me. Kung papansinin niyo po as I close, hindi po sinabi ni Pablo, pumili kayo kung alin dyan ang gusto nyong isuot. Ang sabi po niya, put on the whole armor of God. Each piece has a specific purpose to protect the vulnerable spots of your life from the enemy. Ang whole armor of God ay isa pong panalangin. Unahin natin, belt of truth. Today, Lord, I want you to expose in my life kung merong mga kasinungalingan, mga wickedness sa akin. Help me to walk in truth. The breastplate of righteousness. Panginoong Diyos, nakikita ko at naniniwala ako na ang pinakamagandang gawin para matuwa ka at mapagpala ako, gawin ang tama no matter what the cost. I'll do what is right. And then the shoes of bringing the gospel of peace, Panginoon, kung sino man ang aking makaharap na tao ngayon, sana makita nila ang ilaw mo sa aking buhay. May they see the power of your gospel in my life, dear Lord. And dear God, I will put on the helmet of salvation. This is a prayer, Lord, that reminds me of what you saved me from and the direction of my life, which is to serve the living and true God. And then, Lord, I will take the sword of the Spirit, na anuman ang haharapin ko na mga mensahe, tao, opinyon, at ano pa yan, Panginoon. I will use the Bible to confront all of this. And I will go in your strength. I will go in your power. Oh mga kapatid, I pray that Bacara, Vintar, Sarat, Dingras, Claveria, Lasam, Apari, Australia, Singapore, Hawaii, all around the world will feel the presence of God's people. Because these people are dedicated to live in the power of God and in the strength of the Holy Spirit every day of their life.
that they will never be conquered by the world, but they will conquer the world. They will never be moved, but they will move the world. They will never be influenced, but they will make a difference. They will never imitate, but they will inspire people with the God that they have, with the grace that God gave them, with the light that they can show into this dark, dying, sinful world. Let us live a powerful, victorious Christian life every day. Tumayo tayong lahat. Manalangin tayo. Lord, thank you so much. What a relief, dear Lord, that we, your people, are not alone in this life. We have you. We have the Bible. Ito po ang mga totoong pagpapala ng buhay namin. We have your Holy Spirit who will empower us to become bright, shining lights in this world. Lord, in the human reality, we are no match to the devil. We are no match to these problems. We are no match to these temptations that surround us day by day. But we thank you for the teaching from the Bible today, that we have pieces of armor that we can put on every morning. When we wake up and pray, we will take this notebook where we have written our preaching notes. At dito po naming sisimulang manalangin sa iyo, Ama. Ikiklaim sa iyo ang iyong kapangyarihan na magawa namin ang iyong kalooban. Dear God, as we put on the whole armor, I pray that you will bless and prosper us wherever we go, whatever we do. May this world see nga hang kami aglimlimeng nga Kristiyano, no dikat da kami apo, si bibiyag, na bilag, na ingel a Kristiyano iti dayto nga lubong. Nga awan iti anyaman, nga makabalin, nga makapagbalaygi kada kami, takadwada ka, ket kaya mi nga mapagbaligyan, dagiti amin nga banbanag, babaen ken ka, babaen iti sasaom, babaen ti Santo Espiritum, ngem kasapulan na apo, nga makikooperar kami king ka. Thank you, dear Lord, for this message. Quam ti gloria ken dayaw. In Jesus' name. Everyone says,